Hey guys, welcome back to my channel. So today, magpapalit tayo ng engine coolant and also maglalagay tayo ng bagong thermostat. So una natin kailangan, tingnan natin yung mga kailangan natin. Okay, so nakikita nyo dito sa high pressure valve opening radiator cap, ang kailangan natin is 93 to 123 kPa and ang minimum niya is 83. So ngayon ang ano natin is 0.9. So ibig sabihin nasa range lang tayo ng 90 kPa, around 90 kPa. So naghahanap pa kasi ako ng bagong radiator cap na merong 1.0 or 1.1 kPa para pasok siya dun sa ating range. Pero for the meantime, pwede naman to. Pwede pa naman siya. So pero hahanap pa rin ako ng 1.1. So yun. So ngayon maglalagay tayo ng thermostat mamaya. Dito yan eh. Then it's thermostat housing. So also ang unang step na ang kailangan nating thermostat dito, kailangan ng bibili yung thermostat yung para sa engine nyo mismo. Sa mga 4G1 series, may tanyo dito, may pang 4G1 series tsaka 4G6 series. So sa 4G1 series, ang thermostat na sa kanya dapat ang 88 plus or minus 1.5 degrees Celsius bago siya nag-open. Tapos ang full open niya 100 degrees Celsius. Sa mga 4G6 naman 95. Tapos ito yung valve lift niya. So hindi man importante yon. So first step sa engine coolant replacement, drain the water from the radiator. So ang warning niya, kung mainit yung makina, pasingawin nyo muna yung pressure. So hindi naman mainit to kasi galing sa gabi to eh. Ngayon umaga hindi ko pa naman siya pinapaandar. So una, drain the water from the radiator, heater core and engine after unplugging the radiator drain plug and removing the radiator cap. So yung drain plug, ito siya. Yun. Ito. Yung parang ano dyan. Yun, yan. Yan yung drain plug ng radiator ko. So tatanggalin ko lang siya para lumabas yung coolant. Pero right now it's pure distilled water, no. Pero gawin na natin siyang coolant. Bumili akong coolant eh. Tapos sunod, remove the radiator cap and then sa heater core, no, tatanggalin din daw. So ito yung heater core niya. Yan. Ang dalawang hose na yan. Yung isa dyan inlet, yung isa outlet. So ang inlet niya ito yung inlet niya. Kasi ito yung galing sa engine. So ito yung outlet niya, yung kabila pabalik ng circulation ng coolant sa radiator. So tatanggalin lang natin siya para lumabas yung coolant or yung distilled water na nandun sa loob ng heater core. Yun. Tapos yung drain plug sa end, makikita nyo dito, no, sa mga 4G1 series, like ito 4G18, yung drain plug nya nandun sa taas ng yung oil sending unit. Nandun siya sa taas. So actually tinaray ko siyang silipin. Sobrang late kasi nung access eh. Sobrang hindi talaga kaya. Kailangan naka-lift yung sasakyan. Wala tayong lifter. So ano na lang, flush na lang natin siya. Then isa pang puno ulit ng distilled para matanggal pa ulit yung matitira doon sa loob ng water jacket. Mag-recirculate siya. Para ma-drain din natin yun. Mapalitan din natin. Kahit papano. Pero in the end, may matitira pa rin dyang distilled water. Haluan na lang natin ng coolant. Since naman ang coolant specification natin concentration of coolant sa radiator 30 to 60%. So bumili ako ng 2 litrong concentrated
Ang value kasi nitong buong radiator system, cooling system ko is 5 liters. So bumili ako ng 2 litrong concentrated and then distilled water na yung 3 litro. So that's going to give me around 40% coolant versus distilled. So pasok siya sa value. So kaya ganun gagawin natin. Kahit may maiwan pang distilled do sa block, sa engine block, at least meron naman tayong 40% na concentrated. I mean meron tayong 2 liters na concentrated versus 5 liters na distilled. Yun, so drain the water. Skip natin yung step na yan. Remove the radiator condenser tank and drain the coolant. Ito yun. Tanggalin natin to. Tapos drain the coolant, then clean the pot of coolant when injecting water. So hindi natin gagawin to. Ang gagawin natin, maglalagay tayo ng flushing solution, tapos papaandarin natin yung engine for 10 minutes. Okay, so ayun, first step, no? Let's remove the radiator cap. So kitang kita nyo naman, no? Meron siyang mga granules ng kalawang, no? Kaya talagang kailangan natin siyang i-flush. Okay, so kita nyo rin, no? Galing to sa overheat eh. Dati kasi tubig lang nilalagay ko rito. Mga bata-bata pa ako eh. Hindi ko alam the proper nilalagay. Yun. So flush natin yan. Tapos tanggalin daw natin yung condenser tank. Like so. Yan, madali lang naman yan. Nakahook lang yan dito eh. Aangatin mo lang siya. Doon lang naman yan nakaano. Yan, tapos tanggalin na natin yung drain plug. Doon, yun, yung kulay black na yun sa baba. Tanggalin natin. Yun. Guys, ito wag nyo masyadong hihigpitan pag sinara nyo, para pag bubuksan nyo madali lang. At saka plastic kasi meron naman yang meron naman yang yun na lumabas na siya. So yun nga, sabi ko sa inyo guys, kung coolant na yan, make sure nyo pala buti na lang distilled water lang yan. Pag coolant na yan, make sure nyo na may sasalok dun sa baba, kasi yung coolant pagka nainom yan ng mga pets nyo or ng any animals, it will kill them kasi poison ng coolant. Kaya make sure na merong nakasalok na hindi magtatapon dun sa ground yung coolant. So yun, natanggal ko na yung petcock. Yun siya. So antay lang natin maubos yung laman. Alright, so tapos na siyang mag-drain, no? Wala nang lumalabas din sa drain plug. So next is ibabalik na natin yung petcock. Then lalagyan na natin siya nung pang flush. Ito, radiator and cooling flush. So para matanggal yung mga kalawang and corrosion sa loob. So sara natin yung petcock and then lalagay natin tong radiator flush and then distilled water hanggang mapuno. Then we're gonna run the engine for 10 minutes para tanggal niya lahat ng kalawang sa loob. Then we're gonna drain it again and then put another 5 liters of distilled water again para matanggal natin yung mga tira-tirang ganito sa loob, radiator flush solution. Yan, so let's get started. Okay, so kakabit ko muna to, then lagay na natin yung flush. Okay, so nalagay na natin yung petcock, lagay na natin yung flushing liquid or the flushing solution.
Okay. So, na-empty out na natin yung lalagyan. Then next, lagyan natin ng distilled water hanggang mapuno. And also, ibabalik ko muna yung condenser tank niya kasi papaanda rin natin siya for 10 minutes. So, wait lang. Okay, so ayan, no, na nalagay na natin yung distilled water hanggang mapuno siya. Binalik ko na rin yung condenser tank temporarily. Alright, so tapos na, no? Puno na siya ang distilled water and yung flushing solution natin. So tapan na natin siya and we're gonna run the engine for 10 minutes para ma-flush natin lahat. Okay. Alright, so I've started the engine, so let's just wait for 10 minutes so that the flushing solution could remove all the, well, not all, but significant amount of rust and corrosion inside my cooling system. And from time to time I'm gonna rev up the engine para mag-pump ng malakas yung water pump natin. Oh guys, I forgot to mention while you're waiting for the 10 minutes of letting the engine idle para ma-flush niya, ang gawin nyo is if you have HVAC or yung may heater core nga yung air conditioning system nyo, put it all on the maximum red position or the warm position, and then on nyo yung blower fan. So patayin nyo na lang yung condenser or yung AC o yung pampalamig, patayin nyo na lang para hindi umikot yung compressor pala, para hindi umikot yung compressor kasi you're not gonna need that. Ang importante lang dito is may lagay mo siya sa warm position para mag-open yung valve nya, kasi may mga iba electronic ang valve hindi mag-open yung heater core hanggat hindi mo lalagay sa heat. So lagay mo lang sa maximum warm position, then on the blower fan, para pati yung nasa heater core na coolant is mai-flush nya, maisama sa flushing, para pag drain mamaya ay malinis yung buong cooling system. Alright guys, so 10 minutes has passed. So papatay na natin yung engine, then let the engine cool down, and then i-drain na natin yung flushing natin. Alright, so the engine has cooled down and natanggalin na natin, i-drain na ulit natin siya. So be careful na dito sa part na to kasi mainit pa tong exhaust manifold, so pwede ka mapaso dyan. And also yung lalabas na coolant dyan, yung lalabas dyan sa drain natin, mainit na water, kaya be careful. At this point mas maigi if you have gloves para hindi directly pumunta sa skin mo yung init. Ayun, so let's drain it first and then salinan ulit natin ng bagong distilled water. Okay, so tapos nang ma-drain lahat ng flushing solution. So ngayon fill up ulit natin siya ng distilled water hanggang mapuno. Pure distilled water lang para matanggal natin yung mga residue ng solution sa loob ng radiator or sa cooling system. Alright, so puno na ulit siya to the brim. So nasara ko na yung petcock, so napuno ko na ulit siya ng distilled water. Ngayon antayin natin siya ulit for 10 minutes para tanggal niya lahat sa loob ng cooling system yung solution. So kung makikita nyo, may mga bula dito, galing yan dito sa condenser tank kasi nilinisan ko siya kanina. So may mga sabon-sabon, pero okay lang yan.
Nasa ibabaw naman yan, matatanggal naman yan pag binuhusan ko yan ng distilled water. Ayan. Hinayaan ko lang siyang ganyan kasi para mag-escape yung air sa loob ng system. Baka may naipon pang hangin. Tanggalin natin siya. Fill up lang natin ng tubig pagka nauubusan. Yun. So yan, 10 minutes. Alright, so 10 minutes has passed yet again. So papatayin na natin ulit yung engine and yung blower heater. So yun, napakainit ng buga niya. So heater core is working perfectly. So patayin na natin siya. Ay, mamaya na yun. So patayin na natin yung engine. Okay. So antayin na lang natin mag-cool down ulit yung engine, and then lalagyan na natin siya ng drain na natin siya, and then lalagyan na natin siya ng coolant. And also pagka drain pala, bubuksan na natin tong thermostat housing, lalagyan na natin siya ng bagong thermostat. Tapos yun, pag drain natin dun sa baba mamaya, tatanggalin din natin yung isang hose, yung outlet ng heater core, kasi may natitira dyang konti para talagang totally flushed out lahat. Ang matitira na lang dyan yung laman ng engine block. Alright, so the engine has cooled down forcibly. And so tatanggalin na natin ngayon yung pet cock ulit, then para mag-drain yung laman ng cooling system. So tanggalin ko lang yung pet cock. Okay, so natanggal ko na yung pet cock. So while that's draining, tanggalin din natin tong outlet ng heater core. So long nose nyo lang naman yan para lumuwag. Yan. Yun o. Yung amount na yan. Though konti lang yan, may halong solution kasi yan. Kaya mas maiging matanggal siya. Yun. So antayin lang natin matanggal lahat. Tapos lalagyan na natin ng coolant. I mean thermostat pala muna. Then lagyan na natin siya ng coolant. Okay, so tapos na yung pag-flashing natin. Then this time maglalagay na tayo ng thermostat, bagong thermostat, bago natin lagyan ng bagong coolant. Ayan, ito yung coolant natin. So na-mix ko na siya, no. That's 1 liter of concentrated coolant, then 1 liter ng distilled water. And then ito rin is 1 liter of concentrated coolant, then 1 liter of distilled water. So 50-50 tong dalawa. Then yung kulang, kasi 5 liters yung engine natin, lagyan na lang natin ng distilled water para maging around 40% mixture siya. So yun. So thermostat, makikita natin dito, no, na may dalawang screw tayong tatanggalin. Dalawang bolt, yung upper tsaka yung lower. Tapos yung ano nila, torque nila is 22 plus or minus 22 plus or minus 4 Newton meters. So around nasa 19 to 20 foot-pounds of torque. So wala tayong torque wrench so ilalaga torque na lang natin siya mamaya, no. Pulso-pulsuhan na lang. Then ito yung thermostat natin. Napakahirap hanapin itong thermostat na to, guys. It's either sa Lazada ka makakabili or order ka online or do sa talyer. So I got mine from Tri-G Auto Care dito sa Naik. So actually wala silang supply, and all around dito sa Cavite naghanap ako ng auto supply. Wala silang ganitong klaseng thermostat. Yung pang 4G1 series, 4G18 series. So ayun, yung sa Tri-G may-ari,
meron siyang contact. At least nakakuha ko ng legit na 4G. Makikita nyo dito, pwede siya sa 4G1 series, 4G6 series, at saka sa mga 4G9 series na engine. So ito yung kailangan nating thermostat. I've been looking hard for this. So ganito yung particular niya, malaki siya yung thermostat niya, maano yung likod niya. So ayun, makikita natin dito, no? This is the 4G1 series engine, 4G18 for me. So papagano ng installation natin, no? Yung itong spring papasok siya sa loob ng engine. Tapos ito yung papunta sa thermostat housing, itong side na to. So lahat ng engine guys, ganoon pag maglalagay kayo ng thermostat. Yung may spring na side, yun yung papasok sa loob ng engine. Then ito yung makikita nyo palabas. Okay, so start na natin. And guys, nakalimutan ko pala, no? Palagay dito, no? Make absolutely sure that no oil adheres to the rubbering of the thermostat. Also, don't fold or scratch the rubbering during installation. So iingatan nyo tong rubbering na to na hindi malagyan ng kahit anong chemical at saka hindi nyo ma-scratch or fold. Kasi para hindi siya mag-leak. And also install the thermostat so that the jiggle valve is facing straight up. Okay, so ito yung jiggle valve niya, no? So make sure lang natin to na nasa ibabaw. Huwag natin hayaang nakatagilid or nakaganon pag in-install or nakaganon. Dapat lagi siya nandyan. Kasi dito lalabas yung hangin sa loob ng system mamaya habang inaantay natin mag-warm up yung engine. Yung mga hangin na stuck sa loob, dito siya lalabas. Kasi hindi pwedeng may maiiwang hangin sa loob ng cooling system or else mag-overheat siya. Tsaka wag kayong magkakamali ng pag-install nito. Wag nyong i-install siya ng pabaliktad kasi overheat ang kalalabasan nyo dyan. Kaya dapat pag itong spring na to, as like I said earlier, papasok siya sa loob ng engine. Ito yung facing outward papunta sa radiator. Ayan. Okay, so first step, tanggalin muna natin tong thermostat housing. Ito yung thermostat housing nya. So for me it's 12mm. So tanggalin lang natin. Okay, so I have successfully removed the bolts on this thermostat housing. Ngayon, tanggal natin siya. Just put it right there. So, yan. As you can see, puro corrosion sa loob, no? Pero most of it was removed na dun sa ating flushing. So, ayun. We're gonna install the thermostat. So again, the spring goes towards the engine, and then itong may jiggle valve, ito yung papunta dito sa labas sa may housing. Okay. Yun, so it fits perfectly. Again, ingatan nyo yung rubber seal, hindi magasigasan or malagyan ng oil para hindi siya mag-leak. And then also make sure na yung jiggle valve is directly above or directly facing north para yung hangin lalabas dyan. Yun. Then after that, sasara na natin siya, then ibobolt natin. So yan, make sure ko lang na tama lahat, then isasara ko na siya. Okay, so I've bolted on it by hand. So sisikapan na lang natin siya to 22 Newton meters of torque. In my case, 22 Newton meters of laga torque. So tighten muna natin. Okay, tapos sa baba naman. Yun. Okay, so laga torque na natin, no? 22 Newton meters of torque. Yeah, I think that's enough. Ito.
Yeah, I think that's enough. Okay. And nasara na rin natin yung pet cactus sa baba. And also nabalik na rin natin yung heater core, yung outlet hose. So nothing much left to do but put the coolant inside. Okay, so let's put the coolant now. So I chose the color green para widely or universally or commonly used siya. Madali siyang mabili sa mga auto supply. Unlike do sa ibang color, mahirap hanapan kasi ang mga coolant, mga sir or ma'am, hindi po siya pwede paghalu-haluin yung kulay. Kung ano yung color na nandyan na sa loob, yun lang din ang gagamitin mo pang refill or pang palit sa kanya. Or you could change colors, pero i-flash mo ulit siya, then tsaka ka lang makakapagpalit ng color. Pero para madali makabili sa labas ng pang refill, pang top up, yung green, kasi yung green madali siyang mahanap sa mga auto supply. So I'm just gonna fill it up to the brim. Alright, so I've just filled it up to the brim. Now we're going to start the engine. We're not yet done because pag start natin ng engine, pag pump niya nung coolant, bababa ulit yung level na yan, then lalabas yung mga hangin pa sa loob, and we'll wait for the thermostat to open up. Pag nag-warm up na siya yung engine for 10 minutes or less, mag-open up yung thermostat, and then lalabas pa yung mga, babawas pa siya ulit. Then we're just gonna fill it up more hanggang mag steady yung coolant niya, wala nang lumalabas na hangin. Ayun, so okay, let's start her up. Alright, so the engine has been started up. So again, buksan nyo ulit yung blower, put it on all full, warm, para mag-open up ulit yung HVAC nya or yung heater core, para malagyan din ng coolant yung part na yon, para wala tayong hangin na matira sa loob ng system. So yun na lang yung kailangan natin gawin sa kanya, no, to finalize. So antayin natin yung temperature niya na ma-reach dito sa gitna, then mag-open up yung thermostat. Ayun, so if you could observe, no, every now and then mayroon siyang lalabas na hangin dyan. Yun yung mga natrap pang hangin yun, no? Yun yung mga natrap pang hangin sa loob ng cooling natin, sa loob ng engine block. So let's just make it run until magbukas yung thermostat and masuwa niya lahat ng hangin sa loob ng system. Then if bumaba yung level niyan, pasalinan lang natin siya ulit. Then later on, pag balanse na siya dyan, wala nang hangin na lumalabas, maglalagay naman tayo ng coolant dun sa reservoir. Yun. So absorb lang siya muna hanggang lumabas lahat ng bubbles. Makikita nyo, bukod doon sa malalaking bubbles, mayroong maliliit na bubbles na umaangat, parang kumukulong tubig. Yan yung kailangan ma-eliminate natin sa kanya, lahat ng hangin na yan. Alright, so the coolant here stabilized now. Walang umaakyat, di na siya pumuputok-putok ng bula. And also nasalinan ko na siya dito ng amount hanggang dun malapit sa full indicator niya. So yun, and the engine has been fully warmed up. So okay na siya, sasarado na lang natin yung radiator cap niya and we're all done. Yun, so makikita nyo naman, no, engine has been fully warmed up, so it's holding steady sa gitna. Yun. So that's all. Ganun lang naman mag-replace ng coolant, dali lang siya. Yung thermostat, pag nag-change kayo ng coolant, palitan nyo na rin. And the coolant is has a long life, lalo ko pag binili nyo yung yung may extended
long life coolant. So it will take you about siguro 5 years bago kayo magpalit ulit ng coolant, and also the thermostat, as long as hindi nyo naman lalagyan ng tap water yung radiator nyo or ng any other tubig rather than distilled or coolant lang din na 50-50. Walang magiging problema yung thermostat nyo. So palitan nyo na lang din siya pag nagpalit na kayo ng coolant. So again, thank you for watching, and please like and subscribe for more videos on car repair and maintenance videos. So see you again on my next video.